Narito na naman po tayo sa isang kwentong katatakutan at kababalaghan. Kaya humanda ka na sa isang kwentong ito. Bago ko simulan ang kwentong ito, ay nais ko lang bigyang babala ang mga batang makikinig o nakikinig ngayon na patnubay ng magulang kinakailangan. Dahil ang temang ito ay may halong salitang sexual, karahasan, ngunit wala naman droga. Simulan na natin ang istorya. Magandang gabi, Sir Tim. Ako po si Lulu. Sana po ay mai-air nyo itong kwento na ibabahagi ko. Ang kwento ko na karumal-dumal na hindi ko akalaing magagawa ng isang babaeng tulad ko. Isang araw, niyaya ako ng kaibigan at kababata ko na makipag-inuman sa bahay ng barkada niya. Dahil hindi ko pa nasubukan uminom ng alak, nung una tumanggi akong sumama. Pero napilit niya rin ako ng bandang huli. 6 kami sa bahay ng tropa niya at nag-iisa lang akong babae. Sinimulan namin ang inuman ng 6:00 ng gabi. Ayos lang naman ang lahat. Nagkikilala, nagtatawanan, kwentuhan, kung ano-ano pa. Medyo ilang nga lang ako dahil ngayon ko lang nakita ang 4 na barkada ng kaibigan ko. Eto na. Dahil hindi ako sanay uminom, parang hindi ko na kayang tumayo sa pagkakasandal ko sa upuan. Sa sobrang hilo ko. Pero ganun pa man, may napansin akong mali. Yung mga upuan ng 4 na lalaking kasama ko ay sobrang lapit na sa kinaupuan ko, na halos dumikit na silang 4. Yung kaibigan ko umupo sa may likuran ko. Yung 2 lalaki nasa kaliwa at kanan ko. At yung isa naman ay nasa harapan ko. Tinignan ko ang kaibigan ko. Sabay sabi ko, "Dino, pwede pakihatid na ako sa bahay? Medyo lasing na kasi ako eh." Pagkasabi ko noon ay sumimangot si Dino. Nangamot sa ulo. At nagulat ako sa malakas na sigaw niya. Ang sabi niya, "Mamaya na! Maaga pa! Uminom ka muna dyan!" At sabi ng isang barkada niya, "Oo nga, Lulu. Ikaw naman, mahaba pa ang oras. Pasasahiyahin mo pa kami." Sabay hawak sa hita ko. At agad ko naman inalis ang kamay sa pagkakahawak sa hita ko. Nang mapansin kong nakatitig silang 5 sa akin, kahit hilong-hilo ako, ay pinilit kong tumayo. Pero bigla akong niyakap ng mahigpit ng kaibigan ko mula sa likod, na halos hindi na ako makagalaw. Sa gulat ko sa ginawa niya ay napasigaw ako. "Dino, ano ba ito? Ihatid mo na ako. Kung ayaw mo, uuwi na ako." "Hindi pa, Lulu. Hindi mo ba rinig ang sabi ni Jasper? Mahaba pa ang oras. Paliligayahin mo pa kami.
At sabay-sabay na nagtawanan ng 5. Ang 5 kalalakihan na noon ay may binabalak pala sa akin. Kasunod noon ay tulong-tulong na silang 5 sa pagtatanggal ng saplot ko sa katawan. May nakahawak sa magkabilang paa at may nakahawak sa magkabilang kamay ko. Habang ang iba ay kanya-kanyang punit sa aking damit. Kanya-kanya ang hawak sa aking dibdib. Nang matagumpay na nilang matanggal ang mga saplot ko, kanya-kanya na rin silang naghubad. At persahan na nila akong hinalay ng mga oras na iyon. Ay parang nawala ang lasing ko. At sobra-sobra ang galit ko. Panay ang piglas ko sa mga nakahawak sa akin. Sipa dito, sipa doon. Ang aking tanging nagagawa lamang. Hanggat sa naagat ko ang isa sa nakahawak sa mga kamay ko. Nang makawala ang aking mga kamay, ay agad kong inagaw ang balisong sa isa sa mga lalaki na noon ay nakatutok pala sa akin. Saksak dito, saksak doon naman ang ginawa ko. At agawan naman kami sa balisong nang masugatan ko ang mga umaagaw sa akin ng balisong. At nabitawad ko. Sa ubod ng bilis ko namang pinagsasaksak ang mga nakahawak sa paa ko, ay muli na naman naagaw ang balisong sa akin. Kahit na may malalalim na sugat at duguan na ang 5 kalalakihan, ay patuloy pa rin ang tensyon sa amin. Desperada naman sila ngayon na patayin ako. Pero sa sobrang galit ko, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng lakas ng loob. Agad kong tinaas ang hawak kong balisong at sabay sinabi kong, walang magtatangkang kumilos sa inyo kung akala nyong magtatagumpay kayo. Sa plano nyo, nagkakamali kayo. Ikaw, Dino, pinagkatiwalaan kita dahil kaibigan kita. Higit sa lahat, kababata kita. Pero hindi ko akalain ikaw pala ang magpapahamak sa akin. Pagkasabi ko noon ay tumalikod ako sa kanila at naglakad papunta sa may pinto. At ako na ang kusang naglak nito. Pagharap ko ulit sa kanila ang 5, doon na tuluyang nagdilim ang paningin ko. Tumakbo ako papunta sa kanila. Saksak doon, saksak dito. Muli kong ginawa at muling nag-umpisa ang tensyon sa aming 6. Nang tuluyan silang manghina dahil ng malalalim na sugat na kanilang natamo, ay halos wala nang umaagaw sa balisong na hawak ko. Halos hindi ko na makontrol ang sarili ko sa sobrang galit. At parang sinasanay ba na ako ng demonyo. At ang mga sumunod na ginawa ko, nilapitan ko ang isa sa mga lalaki. Kumuha ako ng bote ng alak. Pinasag ko ito. Sinalaksak ko ng husto sa kanyang bunganga na lalong kinahirap ng kanyang paghinga. At muli kong pinagsasaksak ng di mabilang na saksak kanyang katawan. Hanggang siya ay malagutan ng hininga. Ang sumunod na lalaki ang nilapitan ko. Kahit nangihina ay nakuha niya pa rin magmakaawa sa akin, pero naging bingi ako sa mga sinabi niya.
Hiniwa ko ng balisong ang kanyang ari. Oo, kanyang ari. Hanggang sa ito ay maputol. Pumulahaw naman ang ubod ng lakas. Nang sigaw ang lalaki. Dahil sa sobrang sakit, natigil ang kanyang pagpalahaw ng pagsasasaksakin ko ang kanyang katawan hanggang ito ay malagutan na rin ng hininga. Ang pangatlong lalaki naman ay pinagputol-putol ko ang mga kamay at paa. Maging ang ulo nito ay pinugutan ko hanggang sa makontento ako. Ang pang-apat naman ay paulit-ulit kong inuntog ng ubod ng lakas ang kanyang ulo hanggang ito ay mabasag at lumabas ang utak, magtilamsikan sa sahig. Ang huli kong nilapitan ay ang aking kababatang si Dino na noon ay nangihina na. At ang sinasabi niya sa akin, "Lulu, huwag mo akong patayin. Tawarin mo ko. Hindi ko sinasadya ang nangyari. Maawa ka, Lulu." Pagmamakaawa niya sa akin. Sabi ko naman, "Anong sabi mo? Tawarin maawa ako? Bakit, Dino? Nung pinagplanuhan nyo sa akin ang balak nyo, naawa ba kayo sa akin? At saka ikaw, pinagkatiwalaan kita, kaibigan kita, kababata. Di ko akalaing magagawa mo sa akin ito." At muling nagdilim ang paningin ko. Sa galit ay pinagtatadtad ko ang katawan ni Dino hanggang sa masiguro kong wala na siyang buhay. Katapos nang nagawa kong krimen ay agad akong umuwi sa aming bahay ng balisa at may bahid ng konsensya sa aking mga nagawa. Kinabukasan, paggising ko ay sariwa sa aking alaala ang mga nangyari nung gabing iyon at may bahid pa ng konsensya sa aking nagawa. Pero ang konsensyang iyon ay wala na at napalitan na ng galit kapag naaalala ko ang mga ginawa nila sa akin. Hanggang dito na lang po, Sir Tim.